sa pakamuging pangmalakasang paksiw, and of course, ang pangmalakasang inihaw ba ang hanap mo? Halika na dito sa Lawag City, Ilocos Norte, dahil meron akong nadiskubre na sa sabaw pa lang ay ulam na. Dito lang yan sa Dawang's Eatery sa Lawag City, Barangay 23, Lawag City, Ilocos Norte, na sinasabi pa nga nila na dito ay kumakain din ang ating first family o ang pamilya ni Presidente Bongbong Marcos. Meron silang tindang kinuno, igado, dinardaraan, kilawen, lauya, paksiw, pinakbet, kinelnat at imbaliktad. At dahil bali-balita na masarap daw ang kanilang paksiw at sabaw pa lang ay ulam na, yan ang aking inorder, pati na rin ang tinono o kaya naman ang kanilang pangmalakasang inihaw. Kaya ano pang hinihintay na natin? Kainan na! So, tikman na natin ang kanilang pangmalakasang sabaw or itong paksiw, guys. Ayan. Sabaw palang ulam na. And of course, napaka lambot ng kanilang karne. Grabe. So, talagang pinipilahan. Yan. Sarap. No wonder na pinipilahan at pinagkakagulahan tong karinderyang ito, guys. Sunod natin yung kanilang liempo. Ito. Ang sarap. Ang lambot. Sarap. Ito, tuloy na natin, guys. So, kinuno at or inihaw lang, tapos yung paksi yung in-order ko, guys. Yan. Medyo heavy. Yan. Kompleto pa sila ng condiments dito. Sabi pa nila, guys, dito daw kumakain yung first family. Ayan. So sina President Marcos and the whole family, dito raw sila kumakain. So talagang legendary tong eatery na ito. So mula noon hanggang ngayon, ganun pa rin yung lasa ng kanilang tinitinda. Sarap. Naubos ka na hanggang sa susunod muling episode dito lamang sa Sir Lawrence TV.